Hello, have a good day. So, Tagalog sa Tarol. So, ito ay ceiling fan. So, hindi ito sira. So, binaklas ko lang yung mga fan niya. Binaklas ko lang yung mga impeller niya. Pero gumagana to. So, ito ay pwedeng gawin nating generator. Kaya niyang kilawin yung bulb natin na 220. 9 watts to. So, yung dalawang wire niya, kinabit ko yung supply ng bulb. Yung wire, bali, nakaparallel sila. Yan o. Then, pinabit ko na rin dito yung lead ng tester para ma-measure natin kung ilang voltahe ang lalabas according sa kaniyang ikot o revolution. So, ito ang dahilan kung bakit umiilaw yung ating bumbilya pag ito ay nakaikot na, kasi itong ceiling fan natin is brushless yan. So, magkakaroon siya ng kurente kung kapag ito ay umiikot. Tingnan nyo. Merong lumalabas na voltahe dito. Easy yan. Try natin sa DC. Sa DC, parang may ano din siya, fluctuate. Minsan nag 2. So, dito siya sa AC voltage. So, AC voltage yung voltage output nitong ceiling fan natin. Kaya, hindi ito pwedeng paglaruan natin. Kung sakaling meron tayong mga ceiling fan na hawakan natin yung dalawang wire niya, tapos ikutin natin, may kurente yan, mangungurente yan, delikado yan sa mga bata. So, para sa atin, pwede natin itong gawing generator. So, itry natin sa motor, yung para magkaroon sa niya ng yung mabilis na RPM para ilaw itong 9 watts na bulb natin. No? Dahil ceiling fan lang. So, pwede natin itong, minsan yung iba, parang windmill. Ito ay, ano sa hangin, ilagay nila yung impeller dito, tapos yan nakatutok sa hangin. Pag ikot yan, may pre-energy na. So, may ilaw ka na. So, yun yung kadalasan ginagawa ng iba. So, itong ceiling fan lang. Try natin sa gulong ng motor. Okay, so kita nyo yun. So, ganun lang kadali yun. So, tasin na natin. So, pwede pala itong gawin nating generator. So, connect sa iyo. Legit yan, 100%. Maganda itong gamitin, lalong-lalo na sa bundok kasi mas malakas ang hangin doon. Itutok nyo lang yan sa kung saan naka-direction yung ano ng hangin. So, pag-ikot yan, siyempre may ilaw ka na. So, pwede natin itong gawing generator para magkaroon tayo ng ilaw. Pwede rin ito, water turbine. So, maraming paraan para magkaroon tayo ng electricity. Lalong-lalo na ngayon kasi marami ng mga pwede nating like for example solar, or meron din ako ng windmill motor, kaso lang mahal yun. Balak sana bumili na yung mas malaki yung wattage niya, pero nung una bumili ako ng 6 watts lang yun. Maliit, parang dynamo brushless motor din. So pag may mga motor kayo dyan na brushless, hindi pa sira, subukan nyo gawing generator. Yan. Easy voltage ang voltage output nito. So,